Yo, what's up sa inyo mga kabasketboleros? Ako nga pala si CJ De Guzman, 17 years old, 6'1 ang aking height. Playing position, shooting guard. Ako'y taga Alipangpang, Pusorobio, Pangasinan. At ako'y isang grade 12 student na nag-aaral sa University of Luzon, Dagupan City. And you're watching Sir Pidong TV sa Pang Basketboleros. Basketboleros, nagbabalik si Sir Pidong para ibahagi at ipakilala sa inyo ang batang CJ Perez ng Pusorobio, Pangasinan.
Idol ko si CJ Perez kasi napaka-humble niyang manlalaro at marunong siyang lumingon kung saan siya nanggaling. At higit sa lahat nito, wala pa akong nakitang yabang sa paglalaro niya. Tapos siya yung inspirasyon ko kung bakit ako naglalaro. Kasi gusto ko rin siyang maging katulad balang araw. Tsaka yun, napaka galing niya. Ang mapapayo ko lang sa mga tulad kong manlalaro ng basketball ay maging humble lang kayo sa paglalaro at magtiwala tayo sa sarili natin. Tapos huwag natin pababayaan yung mga pag-aaral natin kasi importante yan sa buhay natin. At lagi tayong makinig sa mga coaches natin kasi sila yung way para marating natin ang pangarap natin. Tapos go lang ng go para mabot natin yung pangarap natin. Ingat na lang tayo mga idol. Keep safe. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Sana hindi po kayo magsawang suportahan ako. Nag-iingat po kayo lagi mga idol. Keep safe. God bless sa inyo. Shoutout na rin po kay Kuya G. Palma. Support din po ako sa inyo kuya. Sa SQD family. Shoutout sa inyo. God bless you all. So ayun mga kabasketboleros, nakilala natin si CJ De Guzman, ang batang CJ Perez ng Pusurubio, Pangasinan.